Guys, bias gaming ay bias video muna tayo. Sinabihan ko siya. Mandiin, punta ka din sa Sunday. Walang Sunday. Rex, entertain mo sila. Entertain mo daw sila. Hello po. Need entertain. Art and Bakla versus Jordan and JJ. Team JJ. Team J. Galingan mo naman, ang daming nanonood. Ano yung guys? Meron na tayong 143,000 views. Wow. Viewers. Ano? Nakakarang pala ako. Rise one, rise one! Galing oh. Diyos, wala kasi mag-singer siya. Shout out, Melanie Manding. Ayan po, nagkakall po siya. Uy, hi! ID Lennon. Abby ang ingay mo. Yeah, I know. Ito, naglalagay siya. I know, Heidi. I know. Ano na, mag-comment naman kayo sa live ni Jordan. Heidi! Sabi na kaya,
Yan ang copyright ka, boy. May copyright ka, boy. Ay na pala, naka-copyright ka. Naka-copyright ka. Tanya. Di pa na siya pwede mag-live mo. Depende, pag na-off na nga. Ako rin naka-copyright ako, tapos 30 days ka hindi pwede mag-live. Hello! Guys. Huwag sila maglaro, pre. Para makita mo namin yung problema nila. Dami problema ng dalawang ano. Kung hindi offensa, defensa. Kung hindi offensa, defensa, position naman. Diba? Kita mo? Ano yun? Miniscook niya yung anong po. Di tapos tinan mo, parang nag-ingo yung dalawa. Hindi nakatangaleta. Na? Nakikipag-ano din eh, nakikipag-pabebe sa mga kids. Binagaya yung mga laruan na fruit sa medium po eh. Kala ata mo nakakabak, kala mo nakakabak ba lang na. Ay, palo ng palo. Basta kita kasi kami. Lumayos yung palo mo, tamiga na.
Marami talaga. Pero may isa kami. May isa kami dito. Tapos nakakadalawang dito sa sabi nila. Hindi mo daw? Nakadalawa? Parang layo pa. Kahit kasi matalo kami. Parang malakas sila. Pag tuloy-tuloy na sila nagkakaroon. Hindi sabihin. Sino yung viewers natin na? Tapos na kayo? Hindi ko basa. Sakto. Ah, tapos na pala.